car mo yung kay Savannah para isa lang It's tayo. May 13. I'll do it, I'll do it. My love. May I'll do it, please, 13. excuse me. Advance Mother's Day. Advance Mother's Day. Family outing. Family talaga. Tapos yan, umuulan. Galing na kami sa mga garage sales. Ngayon, eto na naman. On the go na naman lahat. Yan, layas na naman kami. Nakasakay ako sa car ng sister ko. Yan. Convoy kami, 3 sasakyan. Pupunta kami sa ano dito man ito? DFO. DFO. Garo man lang direct factory outlet. Andito na kami sa DFO. Mahalat-halat ng ulit ang may maharani. Hello, it's 5 PM. Nakauwi na kami galing sa DFO na ibalik na namin dito sa bahay ang mga nabili. Tapos aalis na naman kami para sa Mother's Day dinner. Here na kami sa bayan. Mami, ang gano'n ko ng icing kanita. Oy, tao mo na yung gabon. Oo, mangyari niya si cake icing lang. Si Mary Kay gusto. Wala mo daw ako nitrato ng talubon ng ano. Pwede na pang analay. Pwede na pang analay. Parang mawaragin kung ano yung mga panahon pa may ako. Laban ko takita kaya naman ay. Takpanan naman. Kaya ako lang tigipunta daw eh. Tapos every bar yung fiesta, ya ako naman. Di ba
Pagkalo. Mas larger Ako, years, ako Stephanie. din. Mapagalo ba ang mga bado? Hindi mapagalo ng pagkakalo. Pero kung bado, maugmama. Pero kung tutugaw lang, ano? Kung ako magawa pa lang sa bado, mas magayon pa nga ng bado. Kaya sa pagkakalo ng Hello, here na kami sa bahay. Tapos na ang aming Mother's Day dinner. Hello, hello, hello. Bye-bye! Gano'n, may gano'n naman.